Hello, good morning. We have visitors. May visitor kami. Ayun. Mm. May visitor kami. Oh, tumingin siya dito. Tumingin siya dito. Ayun, may cardinals. Cardinals kami. Saan ba yun? Ay, ito lumipad na. Kunti lang siya ngayon. Kanina marami yan sila. Oh no. Kawawa. Yung kumain siya. Ayun ko lang siya nakikita. Chipmunks. May chipmunks na kami. May squirrel kami. May dove na birds. May cardinals. May... Ayun. Yan. Ano yan siya. Finch bird. Tapos... may raccoon kami. May snake kami dyan sa likod. Pero... yung snake... one time ko lang nakita. Ayan, muntik ko nang maapakan. So, kasi naglagay ako ng ng pagkain dyan. Ayun na, padami na sila ng padami. Ayun. Ayun na. Dumami na sila. So, yung bird feeder ko, ano yan siya, gift yan siya ng bana ko. Hobby ko. Kasi sa Bisaya, yung bana is, yung husband is bana. Ayan, may dove na. Ayan, parami na sila ng parami. So, yan, gift yan siya no Mother's Day. Bigayan siya ng ng hobby ko. So, kasi it makes me happy. Every morning, nakikita ko yung mga birds while eating. Every day talaga while eating. So, nakikita ko din sila kumakain. Ayan, ayan, ayun na. See? So, yeah. Marami kami na dito, animals. May cats kami. Last time yung cat, kinain yung isang bird ko. Bird ko talaga ha. Yeah. Inangkin ko na bird ko kasi dito sila kumakain. Ang sama. Yung kinain nila yung isang bird ko and then nasad ako. As in, so nilagyan namin yung fence, nilagyan namin ng blocks doon sa kabila din. Kasi yung raccoon nga, punta dito, ayaw ng hobby ko. So, yan, nilagyan namin ng blocks para hindi sila makapasok. Kasi yung cats, malaki siya. Siguro, kasing size ng dog namin. Pero chihuahua yung dog namin. Alright? Ayun na, dumami na sila. Ayun na. So, may hummingbirds kami. Pero paminsan-minsan lang yan sila pumunta. So, ayan, nilagyan ko na ng food. Sa bumili kami ng ng feeds. Inubos nila yung 20 kilos ata yun. Inubos nila ng siguro mga hindi siya nakaabot ng ng 1 month. Ayan, ang dami nila.
Ngayon, bumili na kami ng almost 50 kilos ata yun. One sack na talaga. So, mas marami pa siya sa ano. Sa rice namin. Hindi ko muna i-show yung face ko kasi hindi pa kami naliligo. So, pangit. Ayan. Tingnan mo, may yung hummingbirds namin. Ayan. So, actually, dalawa yan sila. Isa na lang yun isa lang ang siguro every day, isa lang sila pumupunta. Iba't ibang color nila. Iba't ibang kulay. So, yan, yung chipmunks. Kumakain yan siya ng feeds. Okay lang yan siya. I will let him eat. Kasi, hindi yan siya kumakain ng birds. Share lang yan siya. So, okay lang. Pero yung cats talaga, as in, pinapatay na yung bird, kinakain. So, kaya everyday, chine-check ko sila. And before ako matulog, kasi may daylight pa dito. Matulog kami 8:30. May daylight pa. So, chine-check ko talaga kung makikita ko yung cats. Yung cat. So, hindi naman siya bumalik na. Puti na lang. Ayan na. Yan, cardinals. Yan, very nice color. Look at that. Tingnan nyo. Ang ganda. Ang ganda talaga ng color. Kaya nag-decide ako na magpabili ng bird feeder. Kasi makes me happy. Ayan. So, last time, yung first video ko, sinave ni Juno yung turtles. Mahilig kami sa animals, pero hindi ako mahilig humawak ng animals. Yan, tingnan nyo sila. They're feeding each other. Ayan. So, I think 2, 4, 6, 8, 10, 12, maybe almost 15 na sila today. Kasi, first 1 month namin naglagay dyan. Kunti lang sila, 4. Dalawang couples. So, yan, female na cardinals, yun, lalaki yun siya, yung red-orange na kulay. Yan, mga French birds. Tapos, dove. Actually, 4 yan sila. Sana ba yung video ko? 4 yan sila na dove. Couples din sila. Pero isa lang ang nandito. Ayan. Very nice. Look at the cardinals. Ang cardinals talaga nakaka-attract ng nakakabighani ng mata. So, yan. Alright. So, dito lang kami sa loob kasi mainit na sa labas. So, ayun na. Hope you enjoy my video. Thanks for watching, guys. See you in my next video. Bye for now.